Hello mga Uragon, mga besh, mga bay. Ayan. Today is Thursday. Ngayon ay pupunta ako sa ospital. Papacheck up ako ng tenga. Ayan, dito yung kaliwang tenga ko, medyo bingi yung aking pakiramdam. Umpisa to nung pag naglalagay ako ng earphone o kaya headset sa aking tenga. Ayan. Medyo kumati. Tapos parang namamagaya yata sa loob, kaya yung parang bingi yung aking pakiramdam at pagka ngumuya, tumutunog din sa loob. Kaya papacheck upan ko, baka may infection. So samahan niyo ako guys, magbablog tayo. Tingnan natin kung makapag-video tayo doon sa ospital, kung allowed sila mag-video doon. Okay? So ayun mga Uragon, lalakad na ako papunta ng ospital. Medyo malapit-lapit lang naman dito sa aming area, kaya lakad lang. Pa-check upan ko na to kasi baka may infection siya. Pangit ang pakiramdam kasi. Para mabigyan tayo ng tamang gamot sa infection sa tainga. Okay, malapit lang naman dito guys yung ospital na pupuntahan ko. Kaya walking distance lang. Ayun. Subukan natin kung makakapag-video tayo doon. So ayun guys, malapit na tayo. Bali yan yung ospital na yan. Diyan tayo pupunta. So, bali ayan guys, ang ating pupuntahan na ospital. Tawid tayo. So, ayan, dito na tayo sa loob ng compound ng ospital. So, ayun mga Uragon, dito ko ngayon sa information. So, ayun mga Uragon, fail tayo kasi hindi tinanggap yung aking insurance dito kasi masyado daw mababa yung class niya. Private yung hospital, private. Nako, maghanap tayo ng ibang hospital na pwede itong aking insurance. Masyadong mababa ang class. Mga Uragon, pupunta tayo ngayon doon sa isang hospital na medyo malapit-lapit sa area ko. Doon tayo magpapa-check up ng tenga. Doon daw tinatanggap yung insurance. Ayan, yung doon sa private na isa hindi tinanggap yung aking insurance, masyadong low class. Ayan, kaya punta tayo ng ibang hospital. Ngayon medyo malapit-lapit na ako. Malapit-lapit na ako mga Uragon. Bali yan ang building na yan, no? Yan yung karatula nila, signboard ng hospital Al Hayat. Ayan, no, Al Hayat. So ayun guys, malapit na ako. Liliban lang ako ng kalsada, daming sasakyan. So dito na ako guys. Patayin ko muna, baka bawal dito mag video. Nandito na ako sa loob guys. Muna tayo sa insurance natin, pa-update. So ayun guys, dito ko muna sa maghihintay nung approval ng insurance. So tingnan natin kung tatanggapin yung aking insurance dito. Hindi tinanggap dun sa una. So ayun guys, nandito ko ngayon sa ENT clinic. Ayan, antay tayo ng aking serial pang tatlo. Yan, oh. So ayun guys, na-check up na nga yung aking tenga. Hindi tayo nakapag-video doon. Balik tayo sa reception. Babayad tayo sa gamot. Kukunin natin yung gamot. Ayun guys, dito ako ngayon sa laboratory. Sa laboratory yung sa tenga ko. Tayo tayo ng result. Ayun guys, dito sa pharmacy. Kunin ko yung damot. So ayun na nga guys, tapos na yung aking check up sa tenga. Nakuha ko na rin yung gamot. Ayan, 3 klaseng gamot. Mayroong cream, mayroong drop, mayroong antibiotic tablet.
para sa infection yata. Ayan. So, pinababalik ako dito ng doktor after 5 days. Saka mayroon din kinuhang specimen o sample para dun sa galing sa tenga ko pa laboratory. After 5 days daw balik ako, kunin ko na rin yung result. Titingnan ng doktor kung ano yung result ng lab test sa tenga ko. Okay guys, mainit ngayon dito, napakainit. Yan, naglalakad lang ako, pauwi na ako. Okay, mainit mga Uragon. Bali dito ako naglalakad sa gitnang island ng kalsada. Ayan yung southbound saka northbound area. Ayan dito sa gitna kasi medyo may mga puno-puno dito. May mga puno. Mainit pa rin. Lalakad pa rin si Uragon dito sa gitnang island. Ayan maraming sasakyan kabilaan. Ayun, may mga sasakyan doon, may mga sasakyan din sa kabila. Ayan. Malapit na ako sa bahay, guys. So, ayun, guys. Dito na ako sa aming bilya, sa baba. Papasok na ako, akyat na ako sa aming kwarto. Ayun, grabing init sa labas. Alas 10 pa lang. Init na. Tingnan mo yung mukha ko, pulang-pula. Sa init. Nangingintab. Nga guys, kararating ko lang dito sa bahay. Tapos na yung aking check-up sa tenga. Ayun. Na-fail tayo doon sa unang hospital na pinuntahan ko. Hindi tinanggap yung aking insurance kasi masyado daw mababa yung class. Kaya pumunta ako sa ibang hospital. Yun, tinanggap naman. Ayun, nakatipid-tipid tayo ng konti kasi may insurance. Tinanggap nila yung insurance ko. So, doon sa una, pagka cash ay 123 real. Ayan, yung aking babayaran. Ngayon, dito sa isang hospital, tinanggap nila yung insurance ko. Nakapagbayad lang tayo ng 57 real. Almost 57 or 58, something like that. Okay. So, nakasave din tayo ng kalahati doon sa, sana'y 123 real. So, okay na rin yun. At least, medyo natin yung, na-save natin yung kalahati ng ating ibabayad sana doon sa unang hospital. Kaya doon ako nagpunta sa isa. Yun, nakasave naman tayo ng kalahating sa halaga doon sa kabilang hospital na sana ay cash. Kaya nag-decide ako punta doon sa kabilang hospital. So ayun na nga guys, mga Uragon, mga beshi, mga bay. Ayan, bali dito na ako sa bahay. Ayan, magpunas tayo ng ating mukha at oily, mainit. Naglakad tayo kanina galing sa hospital. Nagpa-check up nga ng aking tenga kasi nabibingi. Bali, tapos na. Ito na yung mga niresitang gamot guys. Ito yung cream, ipapahid sa loob ng tenga. One time daily. Ayan Ilica M. Pwede pala to. Talagang pang allergy lang to sa mga skin diseases. Pwede pala sa tenga. Ito ang niresita ni Doc. Ayan, lagay daw sa cotton buds. One time daily. And then, meron tayong eardrop. Ayan. 3 times a day, good for 1 week. Ayan, 3 beses sa isang araw. Papatakan ko yung tenga. At meron tayong Rofinac. Ayan, 3 times daily, good for 5 days. Ayan, 3 days, good for 3 days. Ayan, 3 araw kong iinumin, 3 times a day. Ayan. So, mamaya kakain lang ako. Start ko na tong pag-inom. Okay guys. So, yun lang for today's video. Dito na magtatapos ang aking video guys. Ayan, nagpa-check up ako ng aking mata. Katamatan ng tenga. Kasi medyo bingi ang aking pakiramdam. Ayan. Pagka ngumunguya, ganun din. Parang tumutunog. Grabe, laki na ng eye bag ko. Meron talaga akong bag. Gagamitin pag uwi sa Pinas. Ayan, nakaipon ako. Ayan Bakit pag ganito, hindi naman? Pag ganyan, laki. Okay lang yan. Basta tayo ay nandito, nabubuhay at still kicking. Ayan. So, yun na nga mga Uragon. At dito na magtatapos ang aking video for today. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. Okay, support naman ang channel ko mga guys. Okay, maraming salamat. Bye-bye!